sa dinuman, di ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun arapaap ko. Ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko. Sa dinuman, di ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun arapaap ko. Ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko. Uray pa'y aglabas ni tawe, ikariken ka asika sikalae. Di ka masursuro biyag ko alipate. Uray pa'y adda akong ijay tanen. Sa dinuman, di ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun arapaap ko. Ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko. Uray pa'y aglabas ni tawe, ikariken ka asika sikalae. Di ka masursuro biyag ko alipate. Uray pa'y adda akong ijay tanen. Uray pa'y aglabas ni tawe, ikariken ka
asika sikalaeng di ka masursuro biyag ko alipate uray pay adda aktun ijay tanen uray pay adda aktun jay tanen Para bang mundo agriin apa nagugundit di kamutin mangisaan sa aduay-way kinwangan nabakit niya Alberti natari patumi di dingwen pabulin lang misken ang kulade awang kinyan at bandog inadulat ka kasumalog uri maka sinit pa itipod Nalpas tirara etin apa nagbirok banggedanan ala tiro tatindanin panaga apiten ngem apay kanaliday kaabagang nalpay iti nga amang depresyo iti pagay niyak Alberti ti bayo misem napalpikit di nakikinumen ngem kunan na sumulitak nunes grabe Sumarunuang panagkatalan raet kang sikakit ni maton doble pariti presyo di bonton awang paikit danong bregasyon de gasolina iti padunong ni Alberti nang isaldan kalkalon